At ito na nga, nabudol na naman kami ng manugang ko. Kasi dito sa bahay, dun sa aking bagong pinturang kwarto, hindi ako makahinga kasi ang amoy na amoy pintura. Kaya bumili ako ng item na to. At dalawa nga pala yung binili ko. Kasi kapag hindi siya over 100, may bayad pa yung shippings. Eto ngayon, walang bayad. So, dalawang color ang binili ko. Isang mint green na ganito. Yan, binuksan na natin kung anong laman. Ang laman niya ay ang hose na yan. At saka yung USB. At yung tube niya. So, yung isa, binuksan ko rin. Ang kulay niya, alam ko, ay kulay white. Excited yan! So, tingnan nyo naman, ang cute nila para siyang Teletubbies. Kaya, ayan o, binuksan ko rin sa tinet ko kung meron siyang complete accessory sa loob. At yan na nga, nagpalagay na nga ako ng tubig sa aking manugang and then kinabit na namin yung hose. Sa totoo lang, kaming dalawa ay kinain. Kinain ang aming mga kasungahan. Dahil sa una, sabi namin, isinaksak namin, tinaray namin, sinaksak. At nang maisaksak, ganda rin nga ang nangyari. Pilit namin sinasaksak kasi parang hindi siya gumagana. At yan, sinubukan ng sinubukan. Nangangain pala ito ng syunga. Kaya pakabasahin ang instruction. O kung hindi yan, umilaw. At nagtaka kami, bakit hindi siya nagkukontinuous na ilaw. Yun pala, ay pag umilaw, ibig sabihin nag-work. And then, hindi namin binasa masyado yung kanyang instruction. Ayun, naging kinain lang kaming dalawa hanggang sa nanonood pa kami ng YouTube para maintindihan. Pinipilit namin buksan. Wala talaga. Hindi talaga. At yan na nga. Nagbukas na nga siya. At yun, paano siya binuksan? Ganari lang pala. Stay mo lang ng 2 to 3 minutes. And then, ang gagawin mo lang, press mo lang siya at antayin mo siyang umusok. Kasi nga, excited yan. Ganyan talaga ang mga excited na ngayon lang nakakita ng ganitong humidifier at wag. Hindi ako nagsisisi. Ang bango-bango niya.